Mas maganda ka po. Sa tuwa ay patungong langit na ata Saan ka na? kasama. Penta. Sa titig pa lang tunaw na 21. Sige, saan ka? Taga Cebu. Ikaw. Oo, Alangga po. Cute po ng smile niyo. Wala lang. Cute din ang smile mo. Pati boses mo. Ikaw. Sa ilalim ng kalawakan, Marupok ako, be. Okay lang, basta sa akin. pangalan mong isisigaw sa Unahan mo ilalim ng buwan. Ang ganda ng boses mo, gosh. Mas maganda pag naging tayo. Course. Okay. Anong course mo? Anong course mo? Nursing. Oh, nice. Talagaan kita. Ikaw, ano course? Tila'y rosas na pula, labi mong Oh my gosh, what's your name? Jacob. Ano height mo? Ako? Talo tayo dyan, be. Dito ka lang. Siyempre naman. Sa akin ka daw. Ay. sa ilalim ng Mamuinom ang kaugalingon lami kayong pusilon. Wako kasabot sa gibatiron. Mura na ko dere o kabuangon. Kada adlaw gusto kayo ko nga muinom. Ang kaugalingon lami kayong pusilon.